Pag bumili kayo ng tinapay, sa inyo na yan sa lasa. Yung mga tanong, yung tanong kay Gracia kanina eh. Ano ba unang tanong sa'yo? May sriracha ba kayo sa bahay? Meron. Araw-araw di po pa-practice. Sumayo ka ba dati sa harap nito? Ito. Parang nagkataon yung once a day. After kumain, kami. Chill lang. May pipili na kong tulog dito. Hi guys, day 2. Buksan natin ang ilaw. So, this morning naulan. And so, dito lang kami sa cabin kasi naulan nga. Wala kaming canopy, wala kaming any tent. Bawal magtayo ng tent din sa labas. Canopy is okay. So dito sa tiny cabin, napakaliit ng space talaga at all. Kung makikita nyo lahat ng gamit nakakalat. Dahil breakfast, supposedly, magbe-breakfast kami ng friends ulit dito with yung mga natira naming food. Marami kaming natirang food. Ang kaso, since naulan nga, hindi kami makalabas. No? So, kanya-kanya na munang tambay. And na-forecast ko na rin kasi kahapon or kagabi na uulan nga. And so, just in case, we wanna make sure na may makakain yung mga bata. Ako, nakapagdala ko ng spam. So, magluluto lang tayo ng spam. May mga nabili kaming tinapay dun sa kay Ate Yolis. Nung kumain kami kay Ate Yolis. So, until na makauwi kami ng bahay, probably we're just gonna do get together ulit dun sa apartment namin. Kasi since magkakapit bahay lang naman kami, dun na lang namin uubusin yung mga pagkain. Ano pa ba? Shower, very decent yung shower. Makakapag-shower ka ng talagang hot shower. Hot water. And, yun nga lang, sabi, 5 minutes lang tinatagal ng hot water and then magre-reset siya every 30 minutes. Kaya, make sure, katulad ko, kakaligo ko lang din, basa pa yung buhok ko. Walang blower, so if you want, you need to bring your own blower. Marami, may plug naman, pero not enough, like 2 lang. Isa lang ata yung outlet dito. So, ayun. And then, usually, ang checkout is at 11. Pero, we avail the late checkout at 1:30. So, we have plenty of time pa. It's a very nice experience, guys. Yung not too camping na alam mong nasa tent lang kayo, pero you still have the environment, the scenery, yung feel ng woods, diba? Yung into the woods ka talaga. At least comfortable pa rin yung living. Na may CR, may private CR ka, toilet. Ganun lang guys.
guys mag-reset, magmuni-muni sa buhay, magpahinga. You deserve na magpahinga. So, lahat naman tayo gusto work, diba? Wala namang masama mag-work. Kailangan natin yan. Pero, you have to take care of yourself then. Health is wealth. Kasi, how can you work if ikaw na mismo sakitin, diba? Just like me. Sakitin. So, yun lang guys. This is our day 2 and later, we are going home na rin. So, thank you for watching and sana nag-enjoy kayo. Bye!